So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So very obvious naman kung ano yung gagawin kong look. And dito naman ay yung look, yung gagawin ko obviously naman po nasa thumbnail na. So ito po ay magiging look that inspired nasa Instagram, then combined look mula kay Aguas and Letisha Velasco. Then I will scroll down. So, pasensya na sa chicken. Sorry for that. So, by the way, yung recent look ko, yung sunny, starry, and then yung ngayon ko, yung previous look ko, yung recent look ko, yung sunny, starry, and gold inspired by Aguas. Sorry sa chicken. And yung eyeshadow naman doon inspired by Ate Letisha Velasco, yung foxy eyes niya. So ngayon mag-merge naman tayo ng look na inspired naman ulit sa kanila kasi mga idol kasi. Then by the way, na-notice pala ako ni Aguas. Nag-comment siya dun sa post na-notice niya ako. So, before we start, don't forget to click the notification bell and don't forget to subscribe to my YouTube channel and don't forget to hit the like and share button on my YouTube channel. So, let's get started! So, before we start our makeup, mag-primer na tayo using this fonts. So, yung gagamitin ko foundation ay yung Advanced Shine Free Foundation from EB. Concealer na tayo using the DRS concealer. Concealer tayo. The chicken dough. So, maglalagay ko magsa-setting powder na tayo. So, yung gagamitin kong pakila itong this brow definition. So, yung gagamitin ko ulit itong Jacqueline Hill palette. So, obvious naman po magsisimula tayo sa transition color. So, may pang transition color na tayo. Then, itong shade naman na to. Yung medyo dark. Dito outer part naman. After maglalagay tayo ng black sa dito. So, after natin makalagay ng black, magko-concealer po tayo. So, using this James Charles palette, maglalagay po tayo ng shimmer. So, dito po sa concealer. So, maglalagay ulit tayo ng concealer natin yung under eye natin. So, if you have a white eyeliner, so, pwede na yun sa under eye dito.
So, next po ay kung ano yung non-dark shade or black na color sa inyong palette, ilagay nyo sa under eye nyo. Then, maglagay na kayo ng shimmer din dito sa material or paper. Yung nagasta ganun na so, nakalagay na po tayo ng shimmer and under eye ng dark shade ng palette. Next is lalagay tayo ng liquid eyeliner from BYS. Then, i-mix ko siya using this MAC pen eyeliner liquid. So, natapos ko na yung isa kong mata, yung left eye ko. Then, tatapusin ko na din yung right eye ko. Then, pupunta na tayo sa artistry. So, natapos na natin yung eyes natin. So, hindi naman ako naglagay ng false eye pero ng foundation using this MAC. So, nakapaglagay na tayo ng concealer then so ito ng black. Tatapusin ko na po itong look na to. Then, para wala na akong storage din, para sa full tutorial, basahin nyo na lang sa description box. Tatay ko dun kung paano ko nagawa yung look. Paano ko nagawa yung look. Okay? Hi guys, so this is the finished look and hope you like this video, hope you like this look, and don't forget to subscribe to my YouTube channel. So I really hope you like this. Bye.